Hello, Papa Jukat. Congrats. Papa Jukat. Ay. Monetize na siya. Sana oil. China oil pala. Ano yan? China oil? China oil. Thank you sa pabidyo-bidyo dyan. Ano? Meow! Yung kasama ko dito nanonood. Meow daw. Sakit akong ulo. Naririnig naman doon. Mag-headset ka nga. Mag-headset ka nga. Mag-ikot tayo eh. Mag-iiko. Ayusin mo yung logo. Patay. Ito hindi maayos eh. Thumbs up down. Classic from thank you. Shout out Clarex Vlog. Lifestyle. I-thumbs up mo naman ako dyan, Miray. Thank you sa pabidyo-bidyo kay Hus. Good afternoon. Good evening na dito. Good evening na ba, no? O nga pala. Nagtatanong pa ko sa kasama ko. Salamat sa tamsak ni Hus. Bisaya mo din siya. Bisaya siya, Miray. Giingnan ko niya gas. Bisaya siya. Alas 2 pa diri. Blurred talaga ako ang kuan oy. Bakit ang camera mo? Tangit no? Bisaya. Bakit dito? Hindi naman lagi. Clarix Vlogs. Oo nga. Bisaya. Asa day ka Bisaya day do? Hapon na ba sa Pinas? Gabi eh. Bakit good Madaling sabi araw na mo? doon. Lagi. Alas 2 pa diri. Uy, unsa Una doon. Wala pa naman Bioy. wala man siguro na siya sa Pinas. Sandali lang mangutana. Asa day? Palang pala. Yes! Salamat sa aking 5 million viewers. Usako. USA ko. Wow! Si Loy. Thanks sa video dyan. Meron akong viewers sa USA. Salamat. Miray, tamsak mo na ako dyan. Tapos na. Tusuka ko, ba't tusuka? Salamat sa pabidyo-bidyo. Na-appreciate ko yung pagpunta mo dito sa akin. Diyan. Sa aking matatahanan. Salamat. Uy, andito na siya. Sino nandyan, Miray? Blurred ka. Sinay mo internet. Nasa internet lagi. Oo nga. Oo nga, mahina talaga. Walang problema. Salamat kayo. Bisaya ka, ano? Kanang Claret. Asa man to, uy? Hello. Ala. Gulat si Mary. Pabayaan mo yan, Mary. Di ka lang sana dyan sa daon. Clarex Vlogs Lifestyle. Ako mama o papa. Ako mama o mama Cebuana ako. Ako Bistag. Bisaya Tagalog. Nga Bisdak, Bis Tagalog, Bisaya Tagalog. Gi-direct ni mo no. Uy, hapon pa dai din sa ano? Hapon pa dai din sa USA. Okay ba pala tayo na oras mo? Hapon pa di ay 2 PM pa daw eh. Mama o papa di ay. Una, understand ko na yung mama to mama. Kung pag yun, ay, pila day advance. Unsa man ta karon na pizza? 24?
24 na diri sa ano, gabi unsa man diha sa inyo ha? Daw ha. Unsa na pizza sa inyo ha? Naguna din kayo ng araw? Ang pangita talaga sa kong internet. Blurred ako. Blurred yung si host. Salamat kaayo sa pabidji-bidji. 24 food. 24 food. USA. So, ila ba pa Chukat? Bumalik siya. Nakakaya. Nanonood siya. Pangit ng aking ano. Litos pa daw doon eh. Alas 2. Dito, To, ano naman yun eh. 10:49 na. Ang pangit na nga mukha ko, mas lalong pumangit nang nag-ano na naniniga si Kikigwa. Uy, salamat talaga. Na-appreciate dito kaya Papa Chukats. Bumalik siya. Salamat. Kumusta naman ang bagong muni-muni natin dyan? Walay pangit, uy. Basta pangit ko. Basta kay pangit ko. Kamurang gwapa diya. Pangit jud ko, pangit. Natkan! Pangit nagasamot na yung pangit niya na bitang magluding-luding. Oh my God. Halika. Hala. Kailangan ka rin. Naririnig. Hello. Tatay, wag mo kong palontay ha. Narinig mo yung bata dito, alaga ng kasama ko. Ako na. Aray ko! Kinagat pa yung kamay ko. Walang hiya. Bismillah. Nagla-live Ikaw ako. makagatin yung kamay. Bata lang yan, kumagat sa iyo. Dapat. Labi natulan niya. Pinatulan niya si Rika. Ano nangyari dyan? Maghintay ka. Clarex Vlogs Lifestyle. Asa man di ay inyong lugar, host? Andito kami sa ano? Sa Riyadh, Saudi. Saudi kami ngayon. Tingnan mo mga mata ko, mas malaki pa yung eye bag kaysa aking mata. Tamsak daw na po. Oh my God! Graslyn Shine Vlog. Shout out Mika, shout out sa'yo. Miray, iburahin to Miray, hindi man to maong. Ayusin mo yan, ha? Downloader na ano, music. Padalawa-dalawa, cellphone na yun. Ito lang magreklamo. Wow! Hi, everybody. Everything pala. Naunsa ba? Nandun kasi ako nakatingin. Masaya talaga ako. Nandito si Papa Chukat. Nandito si Clarix Vlog Lifestyle. At nandito si Clarix Vlogs Lifestyle. Tsaka si hindi ko mabasa dyan. Dito ako magbasa. Carly Shine Vlogs. Tamsagdan ho. Salamat sa patusok-tusok kay Hus. Nafe-feel ko yung tusok-tusok niya kang Hus. Vlog Lifestyle. Dana po. Wow. Si ba yan? Miray, hinaan mo Miray, baka ano ako ni Lulu, makapi ako, mamabagsak. Miray, mabagsak ako. Paluin ako Lulu. Lisa, Matapos na ka? Oh, ito Belen. ang aking alaga magdididi na. Pwede man ako tawag nun. Marunong na ako maglagay ng arte naman ito marunong. Marunong na ako maglagay ng blue jacket. Hindi pwedeng.
Unsaon man di pagsulti miray, marunong, marunong. Bisaya agid kayo uy. Kasi para hindi sila malungkot. Dali, Miray, ikaw kaya mag-host dito. Ha? May makasumatan dyan yan. Alaho, lahat ng alagars ko sa'yo. Wow, salamat. Iusok mo na yan kay host. Ay, ikuan ba? Iuk-iuk na yan kay host. Tamtak mo na yan kay host para. Aha. Men! Saglit lang kay nagkagulo ang mundo dito. Dikit na po pala host lahat na ilagay ko sa iyo. Salamat talaga. Dali.
Yan, ano yun, magtusok-tusukan kayo dyan. Saan gusto mo tusukin? Magtusukan na lang kayo dyan. Aray, ko. Ano daw sabi niya? Lubol! Mega shoutout sa'yo. Shine vlogs done. Tapos daw siya sa'yo. Pwede man akong magbigay na magbigay ng jacket ba? Pero, ano lang, yung tawag nun, space lang. Try natin ha. Asa na ba? Sige. Ano na lang ako, magsulat na po ng dikitan na po. Didi siya. Agoy! Sabi Naalala niya yung nakaraan niya. Hugot pa more. ah, Bayot din yan siya. Naghanap siya ng ba. wala din siya. Marunong na siya mangagaw. Miray, pag may kumakong mong buksan kahit amo mo pa. Inuwan ka. Makulila eh. Wow, may 5 that si host at may 2 millions viewers in my room. Salamat sa inyo. Papa Jukat! Salamat! Nag-video siya. Papa Jukat, i-playlist kita. Wow! Ang sipag ni Clarex Vlogs. Lifestyle. Sabi niya, Clarex Vlogs Lifestyle down. Done na daw siya sa'yo. Naririnig si Faris dito. Tubig, Miray. Miray, binuksan na, Miray. Naku, Diyos ko po, Lord! Wow. Bumuhos dyan, masabi dyan mamaya. Yan. Ginaw siya, boy. Ha? Ganyan. Oh my God. Naku, bubuksan yan, ha? Ayan, binigyan ko na ng jacket Jacket lang. sa jacket blue para pwede na siya ang magbaba ng inyong link. Sabihin niya lang. Ay, nga, Look. kulit. Kulit ang sabi ko dito eh. Clarex, hindi ko talaga man ito ko na lang ang magbasa. Ep! Cannot be here. Hindi, na, intahin na. Pares, Lizzy. Hindi ka pwede makita. Aljan Riz, pahingi nga ako, Barbie. Sabi ko na, Barbie. Papa Jukats dan, sabi ni Lobol. Wow, Pajukat, sinashoutout ka na. Alam mo na kung anong gagawin. Magmahalan ka na. Magmahalan sila. Salamat. Oh, salamat sa inyong pabichi-bichi dyan ha. Sinahanan niyo ako. Papa Jukat, i-playlist kita ulit. Pinilis ko din si Jen Sahay. Happy ako kasi pinupuntahan. Maraming salamat sa inyo. Thanks. Papikat? Wala ka kasi hindi kaya di nila madikitan eh. Wala kang upload kaya di ka nila madikitan. RB Duro, inisitan.
Si RV Duron ay aking niya. Ayan mo. Ibibigay oh. Oh, sige. Andito siya oh, si RV Duron. Malabo talaga ang aking ano. Ayan. Nag-watch-watch siya sa akin. Hindi ko na lang kayo ng ano, blue jacket kasi ang sipag-sipag nyo naman. Ayan nyo, pag iwan kayo ng trabaho. Arvid Rundan. Dan na daw daan. Okay, na si Barbie. Babalikan ka na niya. Muya, muya. No. Na, HGC. Hada, ana sabi sa bala. Taal. Hagi! Hindi na yung internet. Hating. Ano, uy. Not internet. Bagpuyo. Gawa dahil ako. Blue ball. Asan ka nag ano sa ayun, ayun. Ipatusok kita sa aking kasamahan ha. Saglit. Miray, mag-upload ka kasi para makabalik sila sa'yo. Yan ang video mo. Saan video mo? Ano? Hindi ka ready eh. Saan dito maghanap ka nga? Ano man to? Oh, nasa! Ang sandali niya.
Hindi namin yan. Mute dyan. Papa Jukats, pumunta na ako sa bahay mo. Jukat, ikaw na bahala dyan. Dito na ako direct vlogs lifestyle. Malapit na, bibigay na sa mama mo. Maraming salamat. Sunod siya eh. Naririnig ko kayo mga iko dito. Sabi sa Mil, brother niya naman eh. Ay, talagang ganda mukha ni Nabil. Hindi na nagbagong ano niya. Mukha na talaga niya. Tingin. Wala. Siya no. Tinan mo, Mira, tinan mo nga pina-upload na ba? Tulad ba niyan, no? Tinan mo, may video sila. Oo nga, mga si Chubby. Bisayaon lang. Masakit sa niyabot na ana. Na gani, tanawa, tanawa na siya. Nana na siya, tanawa nila. Tingnan mo na, pag ano, ano yan? Tanawa. Nakakit. Mm. Mm. Hapit na. 2 minutes na So, lang. itong wala akong tiwala eh. Mapila ka dito. Lamin na siya. Dagan na mo. Dagan mo no. Tusok. Asa naman to siya? Kung kita nabuang man to. Nawala man. Amo good. Nara kung kita na. Panuorin nila. Tapos sila eh. Tapos nawa. Gano. Tapos tusok ana. Mga naman siya niya. Silipin. Milita dyan. Nakatalaan. Hindi ko na nakamit. Pachukat po na ako sa internet. So, shout out everyone. Comment lang daw below para ma-shout out ni ho. So, yan na. Ano na. Upload na siya. Yan na yung yung upload niya, no? Pila ka minutes yan. 16 minutes. Yan, maganda yan, Miray. Hindi ka sumali. Dali, Miray.
Maayong buntag gihus, maayong buntag nag-iina dinhi kapatid. Chato TV Vlogs. Saglit lang ha. Ako sang bihisan ko muna alaga ko. Mira ikaw sa dili na ready. Ato bang. Kumusta yun sila? Ay, mga itsura ko. Parang sinagago pa. Sandali lang ha. May. May ipalit sana kung ano. Maging host. Ayaw niya. Saglit magbihis na ako sa alaga ko. Magtusukan na lang kayo dyan at magmahalan. Babalik si host ha. Saglit lang ha. I-mute ko lang saglit. Salamat sa inyong pag-biti-biti at magmahal lang kayo dyan.
Shout out sa aking 2 million viewers. At sa 4 tamisak ni host. Yan na, sandali. May ano na ko eh. Lo na ko eh. Sandali ha. Makita mo ang kulay yung pangalan mo dyan. Anong yung pangalan mo? Pangalan mo eh? Algin. Ganyan yun no? Mali. Reyes. Kaya mo tayo ang pangalan mo. Dito kasi ulit. Kung saan ka napunta dahil. Wala pangalan mo. Sandali. Makita. Gusto mo, ala, bakit ko bira yun? Share. Okay. Hindi ko talaga ma-imagine yan. Barbarot na. Ito na yung length ni Algin. Yes. Length ko yan. Yan na. Pag may manonood. Lord, jud kayo. Sa signal man ni siya din sa ano, cellphone. Sa signal, uy. Wala yung signal. Mahina, nasa baba tayo eh. Oo. Dikitan mo na sila, Miray. Sandali, Miray. Yung ano. Ito, oh. Ako pa talaga gawa. Sa kunin ko lang yung nila. Asikaso hindi. Pero sige, habang nandito ako. Sige. Sandali. Sandali, dito ako kukuha. Anong pangalan nila? Global. Kunin ko yung mga ano nila. Dito tayo sa class. Small pala. Calarex. Vlog. Lifestyle. Picture na. Hello, shoutout sa 3 million viewers niyo. Suportahan natin ang link baba ni RB doon. Mamahalin. Ito ay link ni Clarex Vlogs Lifestyle. Tay-tay.
Ayaw mo to, Miray? Ha? Ayaw mo to? Oo, wag na. Okay. Mga bang wala pa na-upload. Ano, yung... Dinilit ko na. Ilagay mo sa anak na. Ako Ha? titingnan ako sa... Wala na, dinilit ko na. Hindi pa masyadong Upload na lang upload. ulit. May mga medyo na ano, hindi lang sa ilan. Ayan. My Ay, maganda to, Miray. Ano yan? Raspberry. Titikman ko lang. Oh, yung... Ayan. Saan to? Pupunta kami kay... Ano? Nababa? Ano? Saan yan? Sige ga. La, Kalas Giga Paris. Sige ga. La.
Papa Chukat, see you again. Salamat, Papa Chukat. Assalamualaikum. Iplalis kita. Dito tayo. Dito tayo. Mag-ano na ako. 1 hour na pala ako. Bye-bye. Sandali. Thanks, Kami. Thanks for BGBG kay host. Salamat. God bless.